Bali na walay delivery oh. Walay karoon na niya. Walay sula yun. Anong nira? Anong nira? Hindi, jalay ma'am. Nay, pakuyo na ba, Nay? Lukasan nyo yung ito dyan nagyaluganan? Oo, hindi mo yung lukasan dito. Lukasan na. So, good morning po sa ating lahat. And kay Nanay Pasensya or Ina Sayon, happy 93rd birthday po sa inyo, Nanay. Nay, natutunan ko na ba? Wala idea yun o inagnan na po yung sorpresa para si kayo? Ang gabay ang idea ng Nanay. So, bali ayan, sorpresa, Nay. Wala mo sa yung dan message or letter, yapasan ko na para si kayo. Alright. Naibasahin ko na may letter yun ang pawit-wit si kayo. Dear Ina Sion, salamat at Diyos sa katawan. Tainter to kayo at si kami. Salamat at aming yatulong yo. Salamat at sa ilubos sa panangaro yo. At si kami ya pamilya yo. Panlapod anak yo ira. Hanggat iray kaapuan niyo. Ang gano ang iyo kami na nabirber at kangaranan mi. Gabay mi, yait sayay munting sorpresa mi at si kayo. Nalignayo kumon, subalit ya panangaro mi at si kayo. Ina, happy 93rd birthday at si kayo. More birthdays to come and good health. God bless you always. Inarumi kayo yalanang ina. Nagmamahal your children and grandchildren, and also this is from Miss Maricel. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Pasensya. Ayan na yun. Or any representative na lang po. Or any representative na lang po na gusto pong mag-message kay Nanay. Baka po may gusto pong mag-message kay Nanay, si Arlo. Nay, may message po ba kayo para kay Nanay? Happy 93rd birthday. Kung masasalaman yung Nay. Kasi manlapot ako, hindi kailanman na hospital sila. Kaya mayaman siya sa pangatawan niya na patuloy na malakas, malisog. Maabot pa niya ang 100 years pa and more. Happy birthday! And God bless you always. Ayan. Palakpakan po natin si Nanay Feden po for that inspirational message. Nay, ang panawali ka ba yun ibagaan sa rin ng surprise at si kayo? Wali ka ba yun ibaganay at sa may ng surprise at si kayo? Salamat. Okay. Ayan. So, Merry Christmas everyone na sabay-sabay naman na po natin kantahan si Nanay Sean ng happy birthday po.
Ayan, gandahan po natin si nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung bilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Ayan. Nay, sibukan niyo yung kanya, cake ay. Ito ko. Sibukan niyo na, may kanday. Sibukan niyo na. Sibukan niyo na. Nay, sibukan niyo may kanday. Ayan, sibukan niyo na eh. Ayan. Representative na lang po kayo na lang po, ma'am. Ayan. Yes po. 1, 2, 3. Ayan. Once again, happy 93rd birthday po kay Nanay Sean.